Ang ina, parang si Iki ang alala ko dito. Puntang gandara to eh. Plastic na to. Diyos ko po. Lab-lab mo. Ha? Lab-lab mo. Ano, toto ka na. Eh. Okay na siya. Sabi ka niya sa akin, forever. Oh, Diyos ko po, Panginoon ko, Lord. Sige, manang naalala ko dito. Ano ba to? Gandara to, visit. Dapat ganun ang gagawin mo, Bi. Ano? Ilapag mo na Ah. ang pangalan mo dyan sa baba. Puntahan ka na sa bahay mo. Ni Mita. Sabi ni Meta. Ayan o. Pako yan, mga langga. Mga langga. Para sa rikila mo. Girlfriend ko yung Saman. Ganda ng buhay nila niya noon. Nung namatay na yung papa nila. Medyo nagbaba na lang ang ano nila. Ta. Baka nabog. Yeah. Sa mga pictures ko, tulad yan activities, ang gagamitin lang nila ay yung cellphone, tama? At kung halimbawa sa isang lugar mahina ang cellphone, ang karaniwan medyo erratic din yung magagawa niya coordinate, tama? Yes po, Sir Chair.